Ay, nandyan na pala kayo. Ay, Drop it. what's up guys? Jovan here, that's Jhovan. And yes, I'm back with another video. But bago ang lahat, please do subscribe to my YouTube channel down below and hit the notification bell so you will be updated to my latest upload. So ayun na nga, so magkakaroon tayo ngayon ng isang tips kung paano nga ba magkaroon ng pera using your smartphone. So how possible is that magkakaroon ka ng pera using your smartphone? At hindi ako yung magtuturo today. May isang special na tao na pinakaminamahal ko, pinaka-crush ng bayan, pinaka-gusto ng ng madlang people, ng Dabber Cats, pinaka-gusto ng lahat. Atin ang i-welcome si Robert! Halika dito, Robert! Hello po mga kababayan, ako po si Roberto, Daguhoy po ang apelido ko po, and nagaling po ako sa Lanao del Norte, and salamat po kuya po kasi inibitahan mo po ako sa iyong siyo po kuya. Salamat po kuya ha. And huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe po sa kanyang channel po. Nandun po yan sa baba. Pakiclick na lang po. And po na lang ako nang po. At ngayon ituturo ko sa inyo kung paano magkagawa ng pira gamit ang iyong smartphone. At saka meron na tayong tatlong bagay na kailangan para magkaroon tayo ng pira. Una lang po ay ang siyempre, smartphone. Malamang, smartphone kailangan natin smartphone. Pangalawa po ay yung PicsArt. Ayan po yung PicsArt. Ipapakita ko po yung PicsArt. Ayan po. At saka yung pangatlo po, yung effort. Bakit effort? Kasi po yung effort, nandinganan po yan ng Iflin. Nakatawa po ako So, ayun po. Opo, ma! Malapit na po matapos dito. Konti na. Uli na po ako, ma. Ano, tinatawag na ako, kuya, pasaylo na po, kuya, uwi na po ako, kuya, tinatawag na po ako, ikaw na po yung magtapos. By the way, guys, iwan na lang po ako ng link, diyan sa baba, pakiclick na lang. Tila, salamat, mapalaalam sa inyo. Ano, mali pala ako, kuya, mali pala akong puntahan, kuya, sige, babay na po, talaga, totoo na po ito. So I'm back mga guys. So ayun, umuwi na si Robert. Ayan, tinawag ng kanyang nanay. So ako yung mapapatuloy. So nag-iwan po siya ng clip po para sa atin, para tingnan natin kung ano nga ba yung paraan para gumawa ng pera. So isa lang po at i-reveal ko na po siya. So ang paraan para magkaroon tayo ng pera ay ang pagiging logo maker. Yes, example po ay ito. Tadang! At saka po, isang bagay lang kailangan, di ba? Yung PicsArt lang na application. So, pwede natin yung magamit yung pwede. So, pwede nating magamit yung PicsArt at pagiging logo maker, lalong-lalo na malapit na yung pasukan, at saka election na ngayon, at saka maraming couples. Kasi tatlong bagay yan yung major sources na napapagawa ng logo. Just for example, ngayong pasukan ng klase, maraming magbe-best friend na magpapagawa ng t-shirts, maraming mga courses like ABM, mga senior high school, mga college, at lalong-lalo na mga teachers na nagpapagawa ng t-shirt. So, mag-volunteer ka na gumawa ng logo nila. So, let's watch this video po.
ayan na nga. So, hindi ko ginawa ang video na to para may gawin lahat ng mga tao sa mundo na pagiging logo maker. So, isap na lang kayo sa trabaho niyo para maging logo maker. Hindi ko po yun ginawa. Ang disclaimer lang po, hindi po ito sponsored ng PicsArt. So, sadyang mas nakikita ko po na mas flexible po yung PicsArt when it comes to editing your photos, making it more Instagrammable at iba-iba pa. So, yun na nga po. I hope nakatulong po yung video na ginawa ko. And sa mga nag-subscribe, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at sa umabot sa panghuli ng video na ito. So, feel free to comment at isa-shoutout ko kayo sa next video ko. So, sana isubscribe nyo ako at sana bigyan nyo ako ng pagkakataon na tumungtong sa newsfeed nyo. Kaya, ayan. So, bibigyan ko muna kayo ng pagkakataon para makapag-subscribe. So, mag-wait ako sa inyo. Ay, nandyan na pala kayo. Ay, Robert pala yun. So, thank you so much po sa panunood and hope you like it and goodbye! Goodbye! Available nga po pala ang App Store. Ang App Store? Available nga po pala ang PicsArt sa App Store at saka sa Play Store sa iOS at saka sa Android. So, thank you so much talaga po. Salamat po sa panunood. Goodbye!